Hello and welcome back to Chilicious. Ngayon po ay mag-share ako ng napakasarap na pork recipe. Woo! Let's start to cook. Over medium heat setting, lagay lang natin ang ating kawali sa ating kalan at maglagay ng konting oil. Preheat lang natin ang ating oil before natin ilagay ang ating onion. At saute lang natin ito for at least 30 seconds. Maglagay rin tayo ng garlic at saute natin ito for at least 20 seconds. At naglagay rin ako ng ginger para mas aromatic ang ating pork recipe. At haluin lang natin ito hanggang sa maging golden brown ang ating onion, garlic, and ginger. Kapag na golden brown na, ilagay na natin ang ating na-chop na pork. Make sure mga ka-chilicious na na-chop natin ito on your preferred size sa inyong pork. At mix natin ito ng mabuti. Maglagay rin tayo ng salt para may taste ang ating pork recipe. At haluin natin ito ng mabuti hanggang sa lumabas ang juice ng ating pork. Mga ka-chilicious, kapag bago ka pa sa panunood ng ating channel, don't forget to like, follow, share, subscribe, and comment down below kung saang lugar kayo nanonood para naman ma-shoutout ko kayo. At maglagay rin tayo ng oyster sauce para mas maging malasa ang ating pork recipe, and haluin lang natin ito ng mabuti hanggang sa mag-combine ng ating pork and oyster sauce. After mixing, maglagay tayo ng Sprite or depende sa inyong mga ka-chilicious. Kung wala kayong available na Sprite, you can use water instead. At haluin lang natin or ilagay lang natin to sa ating pork. Ang ginamit ko palang Sprite dito mga ka-chilicious ay yung maliit, yung parang swak na size ng ating Sprite. Or depende sa inyong mga ka-chilicious, tansyahin nyo na lang kung gaano karami ang karne nyo. Adjust nyo na lang ang water or Sprite na ilalagay nyo sa inyong pork. And cover lang natin ito and cook for 30 minutes. After 30 minutes of waiting, open lang natin ito at haluin natin ng mabuti. Mga ka-chilicious, kapag nakaabot ka pa sa panonood nito, make sure to comment down below kung ano yung favorite na pagkaluto niyo sa inyong pork para naman malaman ko yung mga gusto or trip ninyo. At maglagay rin tayo ng pineapple sa ating pork recipe. Ito po ay galing sa sachet na pineapple kasi wala kaming fresh pineapple. Pero kung meron kayong fresh na pineapple mga ka-chilicious, pwede nyo itong gamitin at chop nyo lang ito into smaller cubes. And maglagay rin tayo ng laurel leaves para naman aromatic ang ating pork recipe. At haluin lang natin ito ng mabuti hanggang sa mag-combine ng ating pineapple and laurel leaves. Kapag na-mix na natin ito ng mabuti, cover lang natin ito and simmer for at least 10 minutes. After 10 minutes, ang juice ng ating pineapple is nag-combine na sa ating pork recipe at haluin lang natin ito ng mabuti. And mga ka-chilicious, comment down below kung ano yung gusto nyong lutuin natin sa susunod para naman malaman ko yung gusto nyo. At nag-add ako ng additional oyster sauce mga ka-chilicious kasi gusto ko yung hindi masyadong matamis kasi naparami natin ng lagay ang ating Sprite. So nagdagdag ako ng oyster sauce. At haluin lang natin ito ng mabuti. Mga ka-chilicious, don't forget na i-simmer natin ito for at least 3 minutes para mag-absorb ang oyster sauce na nilagay natin sa ating pork. At mga ka-chilicious, ready to serve na ang ating napakasarap na pork recipe. Happy cooking and God bless everyone!